Ay doon, Roy. Dali mo nga yung tsinelas ko at speaker mo doon kalalona. Sige. Bilisan mo, ah. Samahan mo ako, Nunoy. Tara. Ay, daw lang sinilas niya akong papa ko. Anong kulor ang tsinelas? Puta ka to. Isang maging naman 50 naman ito. Ah, muada. Tara, balikon ta dahil. nagkikita. Dapat nagkikita mo, anay. Para kumit. Ate ko na rin po lang kwat. Buang kuha, buang kaliwat. Umulok. Parang ka maganda. Ya. Saan nakalagay sinilas ko? Hindi ko nakita doon. Ay, bilarang. Ito lang inupuan mo eh. Ay, hindi ko nakita. Ay, katanga. Dali mo doon. Oh! Roy. Tayo, puro na niyo. Bubulong man ka mo. Yun. Maram na ka mga nakakadanggan. Siyari ka mo kayo nagdari kami. Para niyo kami tawaga. Warik kumita liwat. Para ka mo klaro. Epon babata. Kaya ba yung kunigbatak yan na yung mga SP? Kaya na lang yun. Sige. Meron na kaya kanira. Ini ko din Will. Labay na kinawong. Lagi. Balikon ka na. Good. Tara. Tara. Akong kamot ta. Akong tela. Pag pumalag, yabu ha. Uwi na lang natin. Babanyakan ta nala. Sige ba niya ki? Sige. Sige, pag pumalag ako't bahala. Iya. Oo. Sige. Hoy. Kaya naman banyakan. Kaya naman kuwan. Bale, wala tinoyod to ha, mulagit mo kure iyo. Ang bibi ng labay. Eh, bale, wala tinoyod to. Hindi ko ba kunak na. Ano man yan na? Diyos, kare ko gagla. Uy! Ano man yan na? Ano ba yung labi mong kamo? Oh, kaya bibi ng batak kaliwat. Naya, magpani pa ako barangay ko kamo. Kaya iyo. Talawir, abangin. Kuwan. Araw na lang tama sa ilo. Sige. May mo aram ka, man. Kaya gin... Hiralawat na guna, ano? Araw na lang pa sa ilo kita. Will. Ano? Pasensya lang. Pasensya lang, kay- Hindi na matak kaliwat. Ito naman takika. Diyan mo petso ito kay ikaw ka mamanyak dayon. Yung batak mulot kami nanawang ako. Oo, nagkawagaw nga niya ako. Pero, Diyos, eh, para ko mga pasaylo. Ano, mga kitang silot nito tiyo katunan. Sige. Sige. Baya. Ang papasilot at ang Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Tara, ito nga tiyo silutan. kuya. Baya, ayun magbasa ka. Makarit-karit ang gagod sa mga. Oh, gago. Adi man ninyo masa ka kuno. Diyos ka makarit-karit ng niyo pa, ya. Daw, baya kong kuwan. Tara. Ay, ito Tara, na. tara. Pabado lang. Tara. Sige, saka. Inos ko na inyo. Kaya kayo. Inom at masag lang. Ang butay, kay... Basta Ikaw ako, na lang, isang kayo ka mo akon. Sige, bahala ka mo. Kanya ni Kuya Kuan. Kaya may kid ano sa. Ang ginangaran, ano ko ni Buyik? Oo. Nawaro man kan na anak bayo. Diri, malanat na ladad to. Pero inugot masa kayo. Adi ya kuno. Ikaw, Bronil, payang maramaraman ka sumaka. Ayo ito. Oh, daw pagod bunga, oh. Gali pa kita nga to. Ayo ito kay mari matbunga. Daw mo pagod bunga, oh. Ngadto na lagi tayo ba? Madaman. Ayaw mo, pwede kayo dapat bunga. Ayo ito rin matbunga. Para mong pagod palwa. Mo pwede kayo rin nga bunga. Tara nga din na lagi ta. Okay, naman nga ni Boyik. Lagi. Sumorkat ako, ang tagal niyo eh. Saan ba kayo pupunta? Ton. Saan kayo pupunta? Mga kami lang, ano. Kuha kami ng buko. Sige, kumuha kayo. Payaron nila nga makarit-karit ang kasumaka. Maram ka sumaka. Bay nga mahulog. Yo. Ay gamulog ka. Kuya. Yo. Ano Ronil, marang kasumaka? Oh, yan naman. Kukuri ka man. Lusad niya rin, bubulok ka man. Ikaw na lang. Maluya man Ikaw na lang timpag yung mga pwede na nasa ka. Giniluya. Nasa ka. Ma'am na mauhaw na. Ay, nalay ko nga, nonoy. Pwede ka. Ay, mawin na Hindi nasa na ka. rin eh. Oh, amoy do. Kau tang pagod ang silot, kilala din ni.
Mo pa may nisak nangun kay kuan. Oo, diri mo. Diri lumuton malapsikin nga na. Gan. Oo, na. Sarap on. Ano na yung basa ka? Bayod. Anot na yung kasako? Laksi. Hoy, dumi ko. Muli daw yun. Lagi, uri klaro. Bayang Biyan kita. Ang nga ni. Ay, Wala yan ano. Bay na ito, dangan ito. Uy, di man Lucio. Hoy! Hoy, kama. Gilagay! Patan nga ni Klubi. Gamalutan! Oh. Ako biya. Amo lang at puro bangungan di sa Klubi. Gamalutan. Tutubalong ko lubid ikaw. Ay ginani. Niliwat. Ay, nagsugayin, ma. Ibali balata ko nagkuanad to. Agay kay ikaw pagbibinawan ni Dereyo, kay nagsugayin. Tara ka doon ta. Ambot ko niyo nagtira kay tara, ublan na lang Matuto ka, adto. tutubalong kay ikaw. Ublan na la. Tutoy, ya kay diri nga ni, ikaw pagbibinangwa. Balugot. Ibali ulit tao. Gusto ko malakli. Balong ko lubot mo ulo yan. Nani raw, nagdadagdagan. Hoy! Tawatan niyo. Bakay ka! Tawatan niyo yung lupiya! May makaptang gudner, ay mga buhaw ni ng mga tao. Ang tagdir na pa yun na iyo. Nasirin ka mo. Kaya nasirin ka mo, iyo to. Ah, muna to! Tapos akong gisasayop. Umubot na naklulo! Klaro liwat. Umabot nila iyo. Iyo pagimbayan. Dirit mo, pa na yun sugada ako. Yan, kinagtang ka. Oo, kaya ginlato. Baka mo daw, latabong ka mo, pa na iyo. Kaya kay dir mo, pa na yung buhat ako. Yung gimbayaan. Sarabot kita. Amo nagto! Amo na Piskan. dito. Maram. Dere man kami nagsugay yung pagsaklang. Ito nang papasaklang. Kaya nasarin pa kayo. Nasarin ka, makarat-karatanin eh. Ikaw puro magulay ng bug. Ang butay mo. Ikaw pa Kaya ka, ikaw boy. liwat. Nasasaklang ka la. Diri ka nanginginano. Panginginano, ha? Kinayakan ka mo, makarat-karatan ka sumba. Kakatapos yan na. Hambugan ka na liwat. Hambugan good ni mo. Puro ka na ng bug. Ang butay mo. Ikaw po nagtugtog ko na. Iyo ka tunan. Sarap ba? Butay mo. Pakaptang ko lang to sa nung naere yan. Agila na! Kagalagan pa ba? Ano ba? Ah, kailan nga pipinangan silip de radio ah? Hindi naman ako nang sumaga. Kaya pud ka man! Nagimalakad to. Ikaw ang pagpipinangwa, lingkod nga di lingkod! Kaya nang pipinangwa ka mo taklubi? Ah! Ay pagyakan nga, paupod! Kaya nasing kamanda ko nung ngayon ito na! Hindi naman ako nagyakan. Nabatong ka pa'y pag-inambog ah! Nasing kayo ito na irarantok ko di molo. Uli nga tayo, may talo god, timnawong ka masumuhan. Lucia! Kamauli, naato ka pa? Ano na to? Nada ko po ang usa na ako. Sige lang, ito kay iya man natin ang nagsisilago. Lagi. Babay niya bahala tiya. Nasipon nga niya kay Agay. Ya, ang gulid man natad to na. Wala tiya, mga patay na layangad to. Yung mga kabataan, marikot niyo yung mga batasan. Anong, tututong kamot yung mga kaganak diri? Kami, kaya kay birt ini nga ng mga tao. Ay kami po. Na, ano ka? Kuya, paugot. Apa ini enggak ketik? Oy! Amo langit puro. Ewan eh. Oy! Amo langit puro pa.